low pressure area. Oh no! Mas pasa daw. Pasa daw. Guys, Hey guys, what's up? It's my princess and Nicole. And for today's video, it's a chill vlog lang, guys. Yes. And we just wanted to document yung aming first day. Ayoko na magulat. Sabihin niyo na di kayo magugulat sa isa't isa, okay? Ang hirap po sa amin. Routine na namin lagi. Kahit hindi nag-vlog Nag-gulat kami sa isa't isa namin. Ewan ko kung bakit talaga. Pero anyway, try namin sa vlog ito. Hindi kayo magulat sa isa't isa, okay? So, ang gagawin namin ngayon is we're going to clean our room kasi medyo matagal na yung last vlog namin about our room. Like, yung cleaning out. Kasi, nung dati, nung bagong gawa pa itong room, may content kami na organizing, decluttering, ganon. So, we just wanted na parang ibalik yung ganon na vlogs kasi sabi nyo na-miss nyo na din. We're planning to renovate talaga itong room or parang makeover lang naman. Kaya lang, magpapasokan na kasi. Sabi ko muna kay Nicole, imbes sa makeover agad natin, linisin na natin muna. Kasi girl, grabe na po talaga yung sitwasyon ng room namin. Hindi nyo lang siguro nakikita sa mga vlogs kasi most of the time, hindi namin pinapakita. Oo, tinatago namin yung kalat ng kwarto namin. Pero, kasi yung mga kalat to, hindi naman siya basura, guys. Hindi basura. Mga gamit kasi namin to and hindi pa namin siya madubi in a way na nakakadiri. Oo, hindi siya. Magulo lang siya tingnan. Oo, kasi nga ang dami namin gamit ngayon. So, kailangan natin siya i-organize, mag-declutter din at maaari magpupunta sa mga table. Yeah. Ito, full. Kasi nalipat ni Casey yung Nintendo niya dito. Dahil lang pa doon sumikip before. So, ayun. Sana mag-enjoy kayo sa vlog na to. Very chill lang to. So, kung kayo ng popcorn, guys. Yes. Or anything food na gusto nyo kainin. Tapos, kung comment down below if after itong vlog na to, mag-release din kayo ng kwarto. Kasi ganoon ako. Same. Pag nanonood ako ng mga cleaning videos, after na parang gusto ko gumalaw, tapos gusto ko na maglinis. So, din. actually, kakaptapos ko lang kasi manood, kaya nag-vlog kami din ngayon. Hindi. Ayun naman, huwag ka magulat, Nicole. Huwag ka kabahan. So, yeah, let's get started with cleaning out. So, nakikita niyo ba yung kalat namin dito? Hindi ko pa pinapakita. Guys, kaya makakita po tayo dito sa ating low pressure area. Na makikita niyo po ang aming kwarto. Di ba yan? May part 2 pa na pagkakagulog. Sino makita? Moving to the side. Kalat, di ba? Kalat. May puto sego pa. Tayo scrunchy. Social. Meron pa sa taas, meron pa sa taas. Ayan. Mga tigdodos pa dito. And then when we move it here, ito muna, ito. Then ito na. Ito na yung madumi. Yung makalat. Hindi siya mukhang madumi, pero magulo talaga siya kasi may mga items niya na hindi naman talaga dapat nandyan. Oo, hindi pa kasi namin siya na-proper store. Kasi... Ha? Hindi ko din ano sasabi. Pero hindi namin ko sa lang ito nalagay. And dito pa din. Ganun na po. Kasi dito sa kwarto namin eh. And ito pa. Kahit niya ba yung room tour namin dahil napakalinis diba dito. Kahit sila niya na. Woo! Saan na magsisimula? End na ng vlog. Bye! Ano magsimula? Mag-picture muna tayo ng PR. May picture lang kami guys ng PR. Para matabi na. Sabi nagpala sa ng biker shorts hanggang sa. Ganun ang cool. Ito ni Corey. Asan na yung cards ko? Ha? Saan mo nilagay? Anong cards? Cards! Yung nito. Ando sa loob na ano? Hindi ko nga lang siya. Nine na next. Guys, parang Billie Eilish. Bago na. Parang Billie Eilish tong shirt ko, pero hindi siya Billie Eilish. Ang cute guys, sila nyo. May mga pictures. Ako din. That's me! So, the first thing to do is to picture all the PR. Lahat pa ito guys, na-sanitize na, nalabahan na bago siya agad dito sa kwarto. Kasi pag may dumali na package, pag mga damit siya, nilalaban agad. O kaya pag mga items naman, sinasanitize agad. So, tapos na kami sa clothes. Thank you so much sa mga shirt. Next is... Meron pa ako. Wait lang, ito muna. Picture ako na ba yung akin dito? Look, inubos mo na to? Oh no! Ate! Kunti lang naman yun. Guys, sobrang kita nagpadala from Aloderma. Okay, so we're done eating, guys. Hindi naman pantay yung paghawak ko ng camera. But anyway, parang 1 hour kami nasa baba. Kasi tinatamad talaga kami maglinis, pero kailangan namin maglinis. Kasi ako kaya na-inspired ako maglinis. Hihilo sila. Hihilo kayo?
Sabi ko kanina guys, na-inspire kami maglinis dahil sa mga YouTube vlogs na. Pero ngayon guys, tinatamad na kami. So bye. Pero anong gagawin natin ngayon? Ito pa din. Wala pa din nangyayari dito eh. Dito mo. Wala pa din I know, right? Pero saan natin siya lagay? Ipo-fold na natin naman. Stack up. Stack natin yung sa'yo, yung sa akin, tapos yung mga tops na i-hanger, tapos yung tops ipo-fold. Okay. Ito yung hanger ko to. Are you proud of my colors? No. Sabi mo magiging minimal ka na. Magag ko yung mga pinapadala sa Kasi alam niyo ba, ang cute. May brand na nagpadala din kay mommy. Oo. PR din para kay mom. Ito Thank you, Cosme. Hindi ko nakasya ko talaga yung mga damit ko. Literal talaga. Wala na akong idea kung saan ko sila ilalagay. I was trying to be, minimal pagdating sa mga outfit. Kaya lang, hindi talaga mapigilan. Hindi na yung mga color coding ko. Hindi, sa akin mga ganda. Ang ganda kasi ng mga, mga gantong kulay. For something pop lang. Bagulat. Wala na, mamahid yung pa ako. Wala ka mahirap yun. Kakasunod ba ako? Mas para sa dako. Sukob. Tignan nyo, may binili ako online. Hindi ko alam kung ba't masasuot ko ito, pero ang ganda niya. Ito na yung shorts na binili ko. Na lang nga. Sinuot ka yan, di ba? Actually, ganda sa akin. nag-skirt ako, pero girl, pwede ko siya masuot. Pero I mean, hindi naman ako nanghihinayin na binili ko siya. Kasi ang ganda ng ganitong tela. Ito, kasya ba ito doon lahat? Ha? Kasya ba ito doon lahat? Kasya. Ito na wala yung wala ko na kasya na silver. Ano ko nga nasa? Alam niyo ba guys, ang ganda talaga ng mga PR ng Castro. Pero lagi siya nagpapadala sa amin ng mga packages from different brands. Tapos sila yung nagpa-packaging. And guys, super the best talaga ng kanilang ano. Anyway, ito isa sa mga pinadala nila. Yes, pero nagpadala sila Oreo, Mayro. Check nyo guys, yung mga Instagram stories sa amin. But anyway, ito yung sa Tiger Philippines naman. And sobrang nice ng packaging nila. May mirror talaga to. When you open the packaging, tada! Diba meron dito, swipe up daw, swipe up. Swipe up to shop. Ayan. This is not sponsored, but we just wanted to share it with you guys. It's sobrang nice talaga. And gusto ko matry. Gusto ko di ba try eh. Kasi bago flavor, may leche plants. Wow! Ang laki. Meron leche plant tsaka ensaymada. Leche plant muna tayo. Hindi mo may picturean? Ay, oo nga. Napipicturean ko pala. Guys, sa ilalim ng bed namin, may mga ganito kaming organizers. Yan, siguro apat yung nasa ilalim ng bed. Paan ni ate yan, guys. Anyway, pangalawang storage namin to, guys. May sabihin si ate. Alam niyo ba, guys? Diba, bago mag-quarantine, may nagagawa pa rin dyan. Ang ingay. Anyway, Kasi nag-ano kami ng mga dresses dito. Tapos, naalala ko nung time na ang dami nag-invite. Di ba naman madami? Parang nag-invite yung mga friends ko. Saka sa mga debut nila. Ganun. Mga ka-age mo. This year, ang dami na nagdi-debut na mga kabatch ko, di ba? So, yun, i-invite kami. Napaproblema na ako kung ano susuotin ko. Ganyan, nag-hanap na ako online, sa H&M, ganun. Tapos, sabay biglang ginatuloy yung debut. Dami niya pong... Debut ko, hindi natutuloy. Oh. Naghanap na ako ng ko, nung bala ko sa debut ko. Comment down below, guys. Mag-challenge na siguro ako. Nag-comment down below kung anong gusto niyang gawin ko sa debut ko. Kasi, alam, may sugat ako. Mag-ano tayo party with family. So, meron silang ensaymada, leche flan, or plain. Dito sponsored guys, pero na-excite kami kasi leche flan na cookies or cracker. Leche flan. Gusto mo isa yung ensaymada? Oh my gosh! Oo, inangay masyado Pero ang bango talaga. Crackers siya. Crackers nga. Akala ko may feeling. Akala ko may feeling. Grabe. Pang pancake. Ito maalat eh. Maalat? Ensaymada? Sponsor po kami. Ginaharap nga. Walang pumansin nyo sa normal. Di tayo normal eh. Hindi po kami normal, guys. Paano? Di ba kami mo pa kaya kain? Ate! Oh! Diyama ako. May iniisip ako, pero hindi ko maisip ko ano. Ganito yan. Kaya ako na oxygen. Hi guys! So, we're back. Ang
ang haggard na besh. Kasi bumaba kami sa first floor kasi inayos namin yung mga pinaship namin na products from our PN closet, from our pre-loved clothes, also sa aking business na Isa Vibe. So, go follow my Instagram account, Isa Vibe. Nagtitinda ako ng mga clothes, accessories doon. So si Nicole ngayon, naglalagay siya ng mga, di pa kami tapos dito. Hindi pa rin siya wala nangyayari, yung guys. pants doon, no? Wala nangyayari, actually. So, guys, ito yung isa namin closet. Actually, nasira. Nasira na siya. Sa dresser na to, guys, ito yung mga sweaters, pants. Tapos, ito pa sa kabila. Ano ba yan? Hazard. Ano yan? DIY na yan. Do it yourself na sliding door. Kanya-kanya to, base. Kanya-kanya nga to. Paano ma-achieve? Ito pa yung iba pang gamit. Uy, wag mo ihagis! Ay, medyo ako nalagay. Oo nga, pero wag mo ihagis. Hello, always be my endless love. Endless love na sa utak. Model na sweaters. Paano kung malaman ko kasi yung white ko dito, napakadaming puti. Tsura niya ate. Kaya to date, kaya to date. Christmas to, green tsaka red. Christmas, tell me. Next mo na kayo. Tell me. Guys, ito ba yung mga favorite sweaters ko? Brown. Maayos na ba, te? Maayos na ba tingnan? Ito! Diyan, dalawa mo muna. Wala, na-OC ako. Nasa taas na siya nung So ngayon guys, ayusin na namin yung mga pants ni ate. Guys, may nakawala na monkey! Hindi na ito nakasya. Ito na po yung next namin itatakil, guys. Tan. So, ngayon, guys, lagi ko dito yung isang pack pa neto. This one is from Cray Cosmetics. Ayan. So, tig-isa kami ni Nicole. So, dito ko siya lalagay sa mga liquid lipstick and lip products namin. Pero kasi, so let me know, guys, in the comment section kung gusto niyo makita kami mag-ayos ulit ng makeup. Kasi I think we did it. We did it! Dora ka, girl! Nagawa na kami kasi ng parang decluttering our makeup, tsaka makeup collection. Dati, last year ba yun? Kung gusto niyo makita ulit, guys, let me know in the comment section. Alam mo lang sa focus. Stock 4 po. Stock 4. Size mo, available pa po. Paki-PM na lang. So, ate, ano ginagawa mo dyan? Nahulog kasi yung mga damit ko eh. Ano? Tingnan ito mo lagi mga damit ko. May mga damit pa siya dyan. Good luck. Ito na po status ng damit. Girl, cotton candy ka ba? Ba't ito ba? Ano naman? Guys, may lalayas na po sa amin. Ay. Diyan na nilalagay yung mga damit niya. Kaya mo yan, girl. Huwag niyo kayo ipitin dito. Layas na po ako. Pangat ang luggage mo. Wala po mga gamit dyan, which is nice. And parang may... Ginagawa mo. Ito na po ang next task namin, guys. Ang aming desk. Dito ka. Dito. Yeah. Ayan. Iron Man. Okay, guys. So, we're finally done. Actually, polishing na lang si Nicole. Polishing. Ayan. Ganyan. Actually, ganyan talaga itsura niya, guys. Huwag namin mag-expect na nakawala yung mga gamit niya. Pero, may mga ganyan talaga dyan. And, gagawa kami ng room tour. Ay! Abangan nyo lang, guys, ang aming School-related vlogs. Kasi, kaya kami talaga naglinis ng kwarto, guys, para makabili kami ng stationery. Kasi, wala lang, parang i-reward lang namin sarili namin. And magagamit din naman namin sa school yun. Kasi parang lately gusto kong mag-collect ng mga stationery talaga. Yeah. So, ayun, guys. Sana nag-enjoy kayo sa vlog. Na to, guys. Please give a thumbs up and subscribe to our channel for more videos. Hello, diba pa sa video? Nagulat na ako. Ako din, ako ni Chan ko. And click the bell. Also, don't forget to follow us on our social media accounts. All the links are in the description box below. So, also, subscribe to our individual channel, guys. Yeah. Princess Torres and Nick. Ayan. Also, follow us on our, Check it out, guys. Bye! check it out.